Ano no, basta mga ganun sa nakuha, kumawala na. Ano na yung mo? Alat ko sa Facebook. Hindi na ako nag-read na. Hindi na din ako naman. Wala naman dito. Ano po pa nga? Hindi mo pa ko buto. Kabalas ka ma. Ay mula ako, mag-iiwan na. Mag-iiwan na ako. Oh, kaya ang dito sa mga kaya, may lupin. Wala naman ako sa huwag mapato. Yo, wag. Yo. Nagdaw kayo ma. Ay, sa tayo ma. Oh, hindi na ako. I feel your moment is small. Eh, na. Ako kaya, pag nasisipag-balik ako, ulok pa. Ulok ko. Pero kamuya ako ng ano kayo niya, ang feelings ko to na yun. Hindi ko, tawa ka to. Nabit ko yan, hindi nga, kinitikit talaga nga. Ito na yung feelings mo, boy. Bro! Ayos ka mo! Ang bukas ko lang. Anong buwan dito mga kakal? Ano nga? Ayos. Ay, no, tayo ko. Ano ba ito mo?
So, paano kayo mga football ngayon? Yan, ay mo wala yan sa maranita na kayo. Ako kayo maranita no. Wala ako daw ang kain kami kanina nito ang gawin ko ano. Ay man ako, pag nakikipag-break, ulok ako. Mukha ko yun. Kasi ako yung isang pusto niya. Saron mo ba ba? Eh, naku, ang pusto niya. Saron mo ba sa saron na bangan ka pa? What's your name? What? Lagi ka? Lagi niyo? Ano, play na to, kapag ko niya, babagyo ko ng mga festival sa Sige naman. Sige na. Huwag maging marupok ang isang tao. Ang bilisan mo lang siya, kaya kapag Ano, may milo. Hindi ako mabilo. Ano? Ako na ilan. Ano daw? Kasi kay Bambi dyan o. Bumalik ko naman. Ay, may natag men. Ay, may natag. Punta ako dyan sa inyo. Pakyan lang kita sa buka. Ano ka, Arjun, nilagay na? Parang nagamit ang